Ituin ko muna ang aking salmon belly guys. Oh, gorgeous. Lagay ko dyan kunting vegetable oil. Mabilis na maluto yung salmon belly guys na bakulot ako sa panikit. Ituhin ko lang siya. Tapos mamaya isiparit natin. Yan na guys ang ating salmon belly. Tatanggalin ko lang yan siya. Then, lulutuin na natin ang ating cabbage. On the same pan, mag-isa lang tayo ng sibuyas. Isa lang natin yung sibuyas. Maganda pag mas maraming sibuyas para mas malasa. Yung nilutuan ko guys sa sibuyas, ito na yung nilutuan kanina ng salmon. Tinuloy ko na lang siya dito. Then, maglagay tayo ng bawang. Fresh bawang. Then, salang natin siya. Hanggang maging golden brown ang ating bawang. Alam niyo guys, mabango siya. Bango. Then, natin yung ating kamatis. Lang natin ang ating kamatis guys. Ito lang ito yung natin. Another gulay na naman yung niluluto ko. Tapos guys, sa sinabi ng sa aking
consultant pa tawag yun. Tayo na yun. About food. Gusto ko mag-weight loss kasi guys. Ayun. Then, isa ko sa in-advise sa akin ng aking consultant. Ayun na yung consultant. Gisa-gisa lang natin ang kamatis. Alam mo naman yung kamatis. Maraming vitamins na nakuha. Yan naman natin siya. Medyo lumambot ang ating kamatis. Yan guys, ilalagay ko ng ating cabbage. Yan, cabbage yung advice guys ng ating consultant about weight loss. Yan. Mag-cabbage daw ako. So, magluluto tayo ng cabbage. Yan nga natin siya para medyo lumambot. Maglagay lang ako ng kunting mantika, tubig. Yes, mantika ko ng mantika. Yan, kunti lang yung tubig kailangan. This is salt. Kunting salt lang. Then, black pepper. Yan lang guys. Next is the oyster sauce. Lalo sa sarap ito guys kasi may oyster sauce. Then, mix lang natin siya. Hayaan na natin siya para medyo maluto ang ating cabbage. Para maluto, kailangan natin sakpan. Okay. Ito na yung ating cabbage. Yung ginisa natin cabbage. Yan, luto na siya guys. Kunti lang yung tubig na nilagay ko, pero yan. Yan na natin para hindi siya matuyo. So, yan. Ito yung ating nilito na salmon belly para mas malasa. Lagyan natin siya ng salmon belly. Then, i-mix lang natin siya guys. Mix lang natin ng ating salmon belly. Ayan. Lapit na ito ang ating gulay guys. Mahilig talaga kasi ako sa gulay, kaya tataka kayo puro gulay niluluto ko. Minsan, gulay lang yung kinakain ko, puro gulay lang. Yan guys, malapit ng maluto. Guys, yung aking ginisang cabbage with salmon belly. Ayan. Maluluto na siya at ready na ako ng aking rice. Yan guys, kain na tayo. Yan, luto ng aking ginisang cabbage na may salmon belly. Yan. Sobrang dali lang siya lutuin at hindi pa siya magastos. Kayang-kaya sa ating bulsa. That's it for today guys. Thank you for watching.
and hope to see you again on my next vlog.